after 2 years ani, ay mo natang manok. Para sa mga anak kabadlong no. Magdabaan lang mo sa inyong mga ginikanan. Wala na mo nagtrabaho sila sa gawas para pasakdan mo. Kundi, trabaho na sila sa layo. Ano, palaan mo, support, financial. Tumulong sa mo. Ayaw mo pagkasta mo lang magkinsa. Ha? Kawal-kawal sa mga amang kabadlongan niya. Mabay kaluwi sa mga kinahan. Tuwa sa kayong lapit. Aron, maling kamot. O inyong mga ginikanan mo, sige. Pambalik ka sa inyo ha. Okay na balik ka sa inyo. Galit na ko eh. Tudungan mo ha. Mga baka niya ha. Kaway-kaway sa mga anak mga ayaw kayo mabalik ka sa kinahan. Mas ngitarong ko pa ako. Kabalo ba mo? Na, hindi alam. May mong bundes mga anak. Nagawas ninyo, yung inahan yung halang baby ayon, yung nagkamay-kamayon, yun yung ano, yung pang-piske. Ay, lugi mo ilong. Kaway-kaway sa mga nasa-OFW dyan, ano na. Kaya ka mabalik ka. Napalito na naman sa una. Ano, dibuhay na sa libutan na. Galit mo ko eh, ha? Mga anak na mga makabalik ka sa inahan, wag, ang inahan, wag amahan, wag adik, kaya balik ka sa maglana. Kabaan mo. Kabaan mo, kamas ka lang. Hindi mo mabalik-balik ka sa anak sa'yo. Nagitalo mo pagpad ako. Hindi ako masusunod sa tiyan sa mga kinikanan. Yung ginikanan tayo kampot, nadili mo bungi, di mo bako. Ngayon yung paggawa sa nagbutan. Kaya na, kiyaw na mo, balikason yung ginikanan. Balik. Grabe ka ha. Grabe ka makabalik ka sa kaway-kaway sa mga anak na sa Pilipinas, no? Mga kinsang mahilasa. Makabalik ka sa mga ginikanan na naling kamo. Kuya kayo. Oy, watch your mouth ha. Hindi ang gudod sa yung ginikanan na itong balikas-balikas mo. Na, sa inyo naman yung pag-mistake yung ginahan. Yung amahan. Hindi tundo sa yung ginikanan sa mga, di ba yung bad words? Lagi ginikanan. Ha, kuya na kayong istorya anak eh. Magkahadlok. Muna kita mga ginikanan na OFW. Matuan na lang yung pagkalaan niya. Itong mga anak, hindi na ito kasigurado. Asa sila pa rin mauto ba, no? Diba? Sila mga anak ng mga badlungan. May pagibalik na lang sa tiyan. Hindi mo mag-ana ha. Kaya, yung ginikanan, pwede kami kamo. Hindi mo magsalit na nagbo na mo. Kasi nang tuwa magkagahin yung mga ginikanan sa layong lugar. Kamu dara alamin yung pagkaon. Yung katulog. Yung ginikanan na rin kamo. Yung titulog, nagdaro pa yung ginikanan. Kamu, lami-lami yung sudan, yung ginikanan, kamakis sa pipinong sudan panit ito. Hindi lang kayo. Yung sa mga nagbuak. Ang sure mo ha. Paskula, bet ng tarong. Mga private school. Wala. Hindi naman kabalik mo kagapal mo. Magkipatasa sa mga ginikanan. Kasi sana. Yan tayong bayad ka magkanahan. Lumahan, bilaki lang. Nasa buhay pa, mga pisip-siyon na. Pag sure mo ha. Grabe mo. Huwag ka na yung mga inaan-adik na. Ipasagdan mo. Wala yung mga nagpitiron. Pero kung tarong na, ayun, balik ka sa. Kaya, ano yung inahan? Mas ngayon na, lab-lab kayo mana. Pero ka mo, kung hindi mo nag-lab yung ginikanan, salit ka na may utok, salit yung dagpo mo. Salit kaya na rin yung mga nabuhi. Mga anak sa OFW, kasagaran mga astig. Magunlan, kung magunlan, tantong ginikanan. Diba, ano rin yung mga baka mo? Mga ulo ng ulo ha? Yan yung marilas guys. Yung mga anak na hawad pa sa inahan, masamahan, nalahaga. Wala may espiritu sa yung ginikanan. Marelasan na ninyo pag ninyo ang mo. Kaya sa mga madito anak na ano, madito. Nagtuo lang mo, di ba sakita yung ginikanan ninyo na tamay-tamay yun? Kahilas ko. Salit ko sila naman ron, nana naman. Ano ka ba nga ha? Kung nagwapo-gwapa, bright ko no. Pero ang batasan, di ako. Sorry. Bakit di ako na. Kasi doon pa sa ginikanan o good manners and light anak. So ang anak. Musimang lalay. Wala doon. May ayaw. Buhato na ko mga ginikanan. Ampo na doon. Kung di mo tayo ampo. Wala. Sagdi. Salamat sa punta na ako.